So, ayan, mag-i-install tayo ng ng USB charger na with voltmeter. Then may siya rito, may parang ambient light siya rito na kulay blue. Plug and play ito, hindi kayo magi-splice. Plug and play lang, socket type siya. Ito siya. So, malinis. Hindi mabuvoid yung warranty nyo. Then kung saan isasaksak ito, preferred ko siya isaksak dito. So yun, tinanggal ko na yung yung tawag dito, yung cover niya, yung existing cover nung nung parang tawag dito switch switch hole. And then dito natin siya itatap dito sa existing cigarette lighter na ito. And then meron siyang connection dito, may tab siya rito, and then press mo lang yung tab, matatanggal na siya. So dito yung connection natin. Sasalpak na natin. Yan. Ito. Yan. So ito yung yung female terminal niya, sasaksak doon sa doon sa may cigarette lighter na existing. Tapos ito yung female nung male terminal nung sasalpak naman doon sa female socket nung charger, cigarette lighter. Yan. So yun nga, mag-isa lang ako. Yun, basta kailangan guys may tik-tik lahat para solid yung connection. Ngayon ano nga ba, hindi ko alam kasi yung orientation ng nito ng voltmeter niya So siguro ilalagay ko sa sa ACC. So yun, gumana na siya. ACC lang siya guys para mahanap niyo yung orientation ng voltmeter. So ang pagsalpak nito simple lang. Yan. So ang ganda ng fit niya guys. Yan, tignan mo. Flash na flash siya sa panel. So ganito kasi yun, kaya nagpalit ako ng existing USB charger ko kasi yung misis ko pagka hindi niya mapaandar yung kotse kasi last time mahina na masyado yung battery ko, nagdi-drain, so hindi niya mapaandar. So yun, nag-decide ako na palitan ng ito USB charger na may voltmeter para kahit papaano alam niya kung may charge pa yung battery or wala. So yun guys, ang ganda siya tignan. Yun, ganda So kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel ko, please subscribe na lang, then share nyo, and then like, then kung nakatulong sa inyo tong video na ito, click na rin yung thumbs up para kahit paano ma-inspire tayo gumawa ng mga video na kahit simple nakakatulong sa atin. And guys, thanks for watching.